Ayan po, gagawa po kami ng sumang balinghoy. Sa Tagalog po ata yung tawag dyan. Dito po sa Bicol, tawag dyan, balisungsong. Kamuting kahoy. Sumang kamuting kahoy. Ayan po. Di man nakita ko bintang so. Vanilya? Lalagyan niya ng vanilla, tapos meron po yan sugar, tapos yung murang nyog. Ayan po yung iba. Ganyan po siya. Tapos yung yung iba lalagyan ng food color na violet. Oh, nalagyan na. Ang pagbalot niya. Kaya po, so, yung mga gustong gumawa nito, gawa na rin po kayo sa mga bahay nyo. Ayan po. Kamay Lola. Kamay Papakita po natin kung paano po yung paglalagay sa balot. Lola. Ganyan lang, tupiin, tapos ipipress lang para masiksik po siya doon sa loob. So, ganyan, tupi. Ayan, okay na po. Spread mo, ma. Mas magiging ganyan na po yan. Ibabaw. Ipakita mo. Ganyan po. Tiklop-tiklop lang, lukot-lukot, ganyan lang, tapos ganyan na. Tapos lagyan na. Kamay Lola. Kamay Lola. Nakita mo bebe. Tapos press. Tupi. Punit yung dahon. Hindi kasi pwede yung punit yung dahon kasi malalagyan siya ng tubig pag niluluto. Ganyan. Tupi. Tupi. Tupi sa kabila. Tupi sa likod. Ganyan. Hanggang sa ulitin lang yung mga kung paano. Hindi man ko kuno si pa. Ayan po, niluluto na po, sinalang na. Yung malabo. Alin yung kulab. May pa yan daw. Mga isasalang po yan ng mga Nakita mo sa palayan. mga kalahating oras siguro Sa oras. or mga 1 hour daw. Ayan po. Mamaya pakita ko na lang po sa inyo kung luto na. Classic. Yan po. Sarap. Yan po. Gawa din po kayo sa mga bahay nyo ng ganito. Sako. Thank you guys for watching. Please like and subscribe po. Thank you.
Kahit na pure na kamuting kahoy siya, sobrang sticky niya. Harap. Obe, hapo. Ang classic. Yan o. Sobrang, ano niya, sticky. At yung maganda sa ano, pag maraming nilalagay na, ayan po, oh. Masarap po talaga yung maraming nilalagay na yung young coconut. Masarap siya. So, yun po, yun lang po guys. Salamat po sa sa panunood, at saka po, please like and subscribe po to my channel. Hope you like it po. Thank you. Kain pa kami. Bye-bye.